Morning guys, ngayong umaga gagawa tayo ngayon ng SHOERACK. Ayan o. So meron tayong paggagayahan. Bali ang kasya rito 14 na pair ng sapatos. May drawer sa ilalim. And then dito sa gilid niya may lagayan ng tsinelas. So itong SHOERACK na gagawin ko guys, kakaiba, very challenging para sa akin kasi instead na diretso lang, pa-L siya kasi may sinukat kaming poste. Doon namin siya ilalagay, kaya sinundan ko yung pinaka sukat ng paglalagay niya. Okay guys, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, MisterHouseHusband, and shout out din pala kay Doc Rodsky TV. Yan. Coming soon na pala yung yung Eucharist channel, Eucharist TV. Medyo kakaiba din yun. Pre, nihintay ka na ng mga subscriber mo, gumawa ka na. Okay, so don't forget to subscribe to my YouTube channel.
finishing na tayo dito sa ginagawa nating SHOERACK. Yan. So kulang pa tayo dito sa may gilid nya. So magtataka kayo para saan yung nasa gilid na yan. Yan ay customized na lagayan ng tsinelas. Shoutout ko nga lang pala si Luisa and Lito Mystica. Kinulang tayo ng plyboard. Pumunta tayo sa kanila at nanghingi tayo ng ritasong plyboard. So salamat insan. Ayan. May drawer na siya. Yung taas na lang ayusin ko pa yung bandang taas. And then itong gilid, yan, lalagyan ko pa ng ganito. Dalawa pa dito, bale 6 na patungan. And then dun sa likod nya, ito lalagyan natin ng sara dito. So yun, and then after that papakinisin lang natin ng konting liha. Ayos na, baka ngayong hapon madideliver ko na ito. Ayan. So ayun siya. Okay guys, tapos na natin i-assemble yung customized na SHOERACK na ginawa natin. Ang pinakahuling gagawin natin ay lalagyan lang natin ng liston, itong taas, itong mga ito. Tapos yung paa ng ating yan. So ito, may drawer na siya. Okay. Lagyan natin ng drawer. Ayan. Ito, lagayan ng sapatos. Itong side na ito, lagayan ng tsinelas. Okay. Itong listo na ito, lalagyan lang natin itong ilalim niya, itong pinakapaa, yung pinakataas, tapos yung dito. And then kikinisin na natin, tapos na yan. Ito na yung ginawa nating mataas pa sa akin na SHOERACK, no? Customize siya, hindi lang siya basta-bastang SHOERACK dahil may sinundan akong sukat at paglalagyan. So sana magustuhan ng may-ari. So hanggang dito na lang guys, at salamat. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. At doon sa mga magpapagawa, lalo na dito sa Pangasinan, ang nagamit na materyales dito 2,750. Bye. Stay safe. God bless. Pray and work. Ora et labora. Thank you.